Hello! So, nandito ulit ako para mag-unbox ng Balikbayan box. Kakarating lang from Canada. Mga 6 weeks, parang hindi man super tagal. So, mas okay siya ngayon kaysa last year. Medyo yearly lang kasi to. So, thank you again to Bonbon. Sabi niya, i-record ko to. So, pakita ko lang kung ano yung mga laman. So, mga paper bag, syempre. Ayan, mga paper bag. Parang merong kumalat dito. Ito sigurong cookie. Ano to? Cookie na mukhang malaki. Tapos, chocolate. Syempre, hindi yan mawawala. Chocolates. So, nandito ako kay Mami. Ngayon lang kami ulit nagkita. And Kinder Surprise para sa mga bata. Ano kaya tong kumalat na to? Parang siyang madulas. Clorox. Tapos, ano to? Parang, ito mga takip ng Tupperware. St. Regis na bag. Anong laman nito? Baka may, treasure. Wow! Show mo si Dada. Ang cute. So, yung kapatid ko nag-work sa St. Regis sa Toronto. Uy, buti hindi natunaw. Mga chocolate din. Tsaka, more chocolate. Medyo slightly tunaw. Yan. Ano pa? Tomato sauce. Pringles. Uy, may gusto ng Pringles. What's this? Hero, look at this. What's that? Pringles. Vitamin C. Tapos, ito, in-order ko to para kay Shobe. Gusto niyo milk tea? You want Hindi, milk ayaw ni tea? Archie. Diet. Nagda-diet na siya eh. Clorox wipes. Ito, kasi naggumagawa kami ng apron, so pinadala ni Bonbon to. Aray ko. Ang kapal. Apron niya sa St. Regis. Ang kapal, ang laki. Parang ang laki, no, Chi? Ayan, may logo ng St. Regis. Hawakan mo, Chi. Ano to? Ay, kay Mami to, Oli. Retinol. Ito pinabili ko, kosher salt. Kasi mahal dito eh. Pero gusto ko to kasi hindi siya masyadong maalat. Salt. Ito pinabili ni Mami. Nalagyan nga lang ng open na signage. Mag-open pa ba yun? Talagay dyan. Ano kaya itong madulas na to? Greasy. Ito more tomato sauce na Kirkland. Ito, Scotch Brite. Laging may ganito. Uy! Calbo! So, sa amin to. Pang-bake. Ito pala. Ako ba, para sa akin ano ba itong malagkit na to? Ayan, Cambro. Maganda to pang mga bake. Ano yan? May malagkit eh. May tissue ba dyan? So, maganda yung containers na to. Parang solid talaga. So, siguro tigisa kami ng Mami. Parang oil. Parang oil. May kumalat na oil. Vitamin B. Sayang naman. Siguro may natapon na olive oil. Ayan parang naging oily yung mga Pringles. Tapos, to? Lysol. Naku, sobrang oily. Ayun, yung olive oil. Ito. Naku, natapon siya. Ito, olive oil. Ganun talaga minsan. Kumalat, Mami, yung olive oil. May oil. Ito. Kaya madulas lahat. Kapag ka nang nilagyan, may butas pa? Hindi ko alam. Wala naman yata ang butas. Siguro na-press siya.
Tapos ito, oli. Lahat naging oily eh. Ngayon lang may kumalat na oil. Aveeno. Oo, mami newspaper. And Welch, para sa mga kids. And kids at heart. Naging oily tuloy. Oily na yung kamay ko. Ayan, more Scotch Brite. Favorite to ni mami. Tapos, cookies again. Tsaka chocolate. Gawa to ni Bonbon. Try natin nga. Mamaya. Aveeno. Ang dami ng mga Aveeno. Nagpabili ka ba niyan? Tapos, ito. Honey. Inuubos ko yung... May ganito pa ako eh. From last year. Thank you so much, Bon. Clorox again and cookie. Masarap ba tong cookie na to? Try na natin. Chocolate chunks cookie. To Brookside. Chocolate na ano to, mga fruits. Share kami. And then, puro pagkain. Puro pagkain tong ano na to. Ano to? Towel. Towel? Sino? May nagpabili ba nito? Towels. Uy, mukhang masarap to. European cookies na medyo malangis. Yan. Looks yummy. Ito, another olive oil. Hindi ko na i-open. Extra virgin olive oil. And this one, ang dami palang olive oil. I think olive oil dun to. Wala bang olive oil dito? Hindi, mas mura yata. Kirkland naman to. So, Kirkland olive oil. Magkakaiba ba yung... Ay, the same tong isa. Thank you. Tapos, cooked ham. Parang spam. Parang prem. Ito pinabili ko, everything bagel. Ayan, uso yan ngayon. Masarap siya sa mga avocado. Ay, mag-focus. Avocado or mga cream cheese. Ayan, cookie again. Ito pinabili ko rin. Lagi kong ginagamit sa chicken. La Grill na Montreal chicken. Sarap siya. Cookie. So, Cepacol, masarap rin. I mean, okay siya sa throat. Kapag may sore throat. More sponge. Naku, naging oily. Daming ziplock. Super daming ziplock. Thank you, Bon. Ay, naku, dulas. Ayan, Cepacol. Ang daming oil, sayang talaga. Hindi ko makuha. Ang dulas. Hindi yan, ang dulas. Ito, chocolate. Hi, Sen. Say hi to Uncle O. Pistachio. Ito, celebration. Pampataba rin. Sarap yan, no? Ay, ganda naman ito. Glass lock. Palagay naman. Hati-hati kami dyan. Ayan, konti na lang. Ziplock. Yan, ziplock, ziplock. Yung ziplock namin, nire-recycle namin. Hinugasan ng kasambahay namin. Para matipid, diba? Okay. Ano to? Wasabi and soy sauce flavored almonds. Looks yummy. Parchment paper. Alam mo, hindi ko pa naubos yung ganito ko. Hindi pa siya na-open. Yay! This is for me. Medium roast ground coffee na no name. Ito mura lang yun doon eh. So, July 27. Pwede pa. Meron na akong pang coffee. Ayan. Toothpaste.
Kunti na lang. More toothpaste. Mas okay yung toothpaste sa Canada kasi hindi siya kasing bula nung dito. For me lang. And then Ziploc again. Sepacol. Parang nag-hoard ng Sepacol dun. Ito. Stroop waffle. Ano to? Aspirin. Tsaka, meron ulit Aveeno. Cookies, tsaka Jello. Para saan ba to? And lastly, almonds. So, thank you again to Bon sa pagpapadala ng mga puro pagkain, puro mataba. Thank you and sana na-enjoy nyo tong pag-unbox namin. Thank you for watching. Bye-bye!